sustansya ba ang eggs o nakakasama ang eggs. So, iwi-weigh po natin. So, titimbangin natin kung may benepisyo o mas nakakaharm ang pagkain ng itlog. So, pwede kainin ba o hindi? Una sa lahat, ang itlog ay napakaraming vitamina. Labing tatlong vitamina at mineral, protina, siyam na essential amino acids tulad ng leucine. Meron din siyang choline, selenium, vitamin D, vitamin B2, phosphorus, riboflavin, zinc, at iron. Number one, yung choline. Alam nyo ba na yung 100% na pangangailangan natin ng choline, e nandito na sa itlog. Importante itong kainin ng mga buntis dahil sa pagdevelop ng utak ng kanilang baby. At nakita din nila na yung mga adults naman na kumakain ng itlog, mas improve yung kanilang pag-iisip o yung cognitive performance nitong ating mga adults. At ang choline, kailangan ng ating cellula yung cell membrane. At kailangan din sa pag ng fats at cholesterol. So kailangan natin yung choline, yung choline nandun sa yolk ng egg o dun sa pula ng egg at doon sa pula ng egg, nandun din yung lutein at saka yung zeaxanthin. Kailangan to ng ating mga mata. Antioxidant to para maiwasan yung cataract at saka yung tiyatag na age-related macular degeneration. Maraming nasasabihan yan ngayon para sa mata to. Meron din siyang vitamin D. Alam nyo ba na ang itlog ay isa sa may natural na vitamin D na pagkain? Kasi, vitamin D na natin sa araw. Talagang ilang ilang pagkain lang ang nagko ng vitamin D at isa na nga dito ay itlog. Vitamin D para sa buto at sa immune system natin. Meron din siyang biotin. Uh, Coenzyme to. So, sangkap ito ng limang importanteng enzymes para sa paggamit ng carbohydrates ng taba at ng protina, 'di ba, kinakain natin 'yon. Yung pantothenic acid coenzyme din 'yon or sangkap ng fatty acids ng katawan para masigurado na yung pagkain na kinain natin ay maging energy. At yung hindi natin nagamit eh mag natin bilang fat. So yan yung yung mga na dito sa loob ng egg. Yung zinc, 100% na kailangan natin ng zinc. Nandito din sa pag sa itlog. Ah, kailangan ng zinc dun sa mga buntis kasi kailangan to sa paglaki ng kanilang baby sa loob, pangpagaling ng sugat, at sa mga elderly na or dun sa mga tao na vegetarian yung hindi gaano kumakain ng meat. So, pwede silang kumuha dito ng zinc iron. Yung 100% na pangangailangan natin ng iron, nandito na sa egg. Kasi ang iron, kailangan yun sa pagdevelop ng muscle. Lalo na doon sa mga lumalaking bata at teenagers. Kasi yun nga mga teenagers, nag, pag sila, lalo na yung mga lalaking teenagers, na, kailangan nila ng maraming muscle mass. Kailangan magdevelop develop o lumaki yung kanilang muscle, sumabay sa kanilang paglaki. So, source to ng iron. At dun sa mga may edad na hindi na gaano makakain uh, o kulang na sa iron, eh, pakainin na lang natin ng malasadong itlog para kasi kailangan nila soft diet. So, pwede din ito. At dun sa sa ating bansa, na alam naman natin, mahal mga karne, eh, egg na napakamura po. Murang source ng protina. So, mura po ang itlog, meron pa siyang leucine o yung mga amino acids para sa muscle. At alam nyo po ba, sa isang pag-aaral ng Purdue University sa Amerika, nakita nila yung mga carotenoids tulad ng beta-carotene at alpha-carotene. Uh, ito po, nakita nila, pag daw yung iyong salad, yung salad mo, nilagyan mo ng... Di ba may nilagang itlog na hiniwa, nilalagay sa salad? So, may benepisyo pala kasi... Mas naaabsorb yung beta-carotene, yung alpha-carotene, at yung vitamin E. Seven times more absorption yung, yung vitamin E. Pag yung iyong salad, nilagyan mo ng nilagang egg, o cooked egg. Hard-boiled. Oo, or hard-boiled egg. Yan. So, yun ang nakita nilang pag-aaral. Kaya, sa pagsasalad ninyo, lagyan nyo na ng nilagang itlog. At ang... Uh, alam nyo bang ang itlog ay merong fat? Di ba? Yun ang nga ang sa lahat. E yung fat na yon nakakabagal ng digestion. Anong ibig sabihin nun? E di mas matagal kayong busog. Kaya nga yung mga tao na nag-almusal ng egg, nakakatagal sila hanggang tanghalian. Kaya isama nyo ito sa inyong almusal. Di diba nga ang mga nagda-diet, egg ang kinakain. So ngayon, pag-uusapan na natin, makabubuti ba o makakasama ang pagkain ng itlog? So binigay ko na po lahat ng benepisyo. So pinagdidibatihan to ng mga cardiologists, debate ng mga nutritionists. So sabi ng Harvard School of Public Health, moderate egg consumption. Anong ibig sabihin nun? One egg a day ay ubra naman po doon sa mga healthy individuals at pwede nating isama sa ating healthy diet kasi kasama naman talaga to doon sa sa plate doon sa healthy Pinoy, Pinoy o o Pinoy healthy plate kasama po ang itlog uh, at nakita ng Harvard School of Public Health na yung one egg a day ay hindi po nagpapataas ng risk natin sa pagkakaroon ng heart disease. Kasi one egg a day naman. Ngayon, dun po sa matataas na talaga ang cholesterol. Sa Amerika, may tinatawag silang TLC diet o yung Therapeutic Lifestyle Changes Diet. Ibig sabihin, kailangan low saturated fat lang yung, gagam yung kakainin nila at low cholesterol eating plan lang sila. Ang, ang ibig sabihin lang po noon, mga hanggang two egg yolks a week ay allowed pa po eh alam naman po natin, ang saturated fat, hindi naman po ga, kasi 2 grams of saturated fat lang ang egg. Eh. Ang talagang source ng saturated fat, hindi po ba yung mga cakes and pastries, bacon, butter, eh di yan na lang po ang iwasan natin. Ah, uh, pumunta naman tayo sa calories. Alam nyo po ba na isang chicken egg, ayan, mga 149 or 150 calories para madaling tandaan. At ito naman po ay duck egg. Ito. Duck, Pato. 185 calories. Bakit? Eh kasi po, yung duck egg, mas malaki ng konti doon sa chicken egg. So, kaya mas mataas ng konti yung kanyang calories. Okay? Tapos po, mapunta tayo dun sa itlog ng pugo. Ang itlog ng pugo, di ba maliit? Tulad. Ito po kasi luto na eh. Wala ako ng hilaw. 14 calories per pugo egg. Eh, mga apat na pugo egg ay katumbas ng isang chicken egg. Mga 4 to 5, yan po ang katumbas ng 4 uh, pugo eggs, 4 to 5 pugo eggs sa isang itlog ng manok. Ngayon, yung egg whites natin, uh, yung, ah, yun pong chicken, 215 milligrams of um, cholesterol lang po ang meron. Eh, allowed naman po tayo ng 300 milligrams of cholesterol a day. Yan. So, isang chicken egg, 5 grams of fat, 2 grams po doon ay saturated fat. Yan. Yung egg white nito, no cholesterol. Kaya, mas kaunti ang calories kesa dun sa buong itlog. So, yun nga pong binigyan ng mga TLC diet o yung matataas na yung cholesterol. Pwede naman po, puro egg whites ang gamitin ninyo. Paano po? Gawin yung omelette. Kunin nyo lang yung egg white, ibatin nyo mabuti hanggang mag-foam yung talagang bating-bati. Tapos, aalsa yon Tapos, lagyan nyo ng sibuyas, white pepper, at pwede nyo lagyan ng iba't ibang gulay, katulad ng mushroom, ng mga spinach, o kung ano pa pong gusto nyo isahog. So, pwede po, kasi yung egg white, protina po yan. Tsaka alam nyo po yung protina, mas mabilis siyang maluto. Kaya minsan pag nag sunny side up tayo, mas naunang naluto yung puti kumpara don sa pula, don sa egg yolk. Medyo mahuhuli. Kaya huwag nyo rin pong gaanong tatagalan ng pagluluto kasi kukunat yung puti ng inyong sunny side up. So, ang tip ko nga pagluluto, kailangan low or medium fire lang. Huwag nyo pong ihahay kasi baka kumunat yung omelet nyo o yung egg nyo. Kailangan medium or low fire lang. At, ang nutrient... Ngayon, may tanong ako. Ang nutrient ba ng brown egg ay mas madami kumpara sa white egg? Hindi po. Ayon po sa pag-aaral, ah, kahit iba-iba po ang kulay ng inyong egg, pareho lang po ang white sa brown, same amount of nutrients. Tapos makikita nyo pa dun sa lagyanan, may grade AA, grade A, grade B. Pareho lang ho ang nutrient dun sa loob nun. E paano yung pag-alaga? Mas, mas uh, nutritious ba kung organic? Pareho din po, ma-organic siya, ma-free range siya, or yung, or yung conventional, yung, yung kinulong na manok, pareho rin po ang taglay niyang nutrients. E kung itapon na lang natin ang pula, sabi ng iba, eh, sayang naman po kasi nandun sa yolk yung mga in-enumerate ko kanina, yung mga choline, yung mga biotin, di ba? Nandun yung maraming vitamina at mineral. Ngayon, mapunta tayo dun sa quail, eggs, and pugo. Pareho lang ho ang lasa nito sa itlog ng manok. Yung duck egg nga po, sabi ko, mas malaki lang ng konti. Pag sinabi naman nating penoy, alam nyo yung penoy, di ba? May balot. Balot, ah, 17 days or more siyang pinainitan. Yung penoy naman po, mga 13 hanggang 14 days lang. Tapos, meron pa yan yung masabaw. Ibig sabihin, yung masabaw na penoy, uh, may may linya yan. Uh, pag masabaw na penoy, vertical or haba yung, yung may nakasulat, o kaya may S, ibig sabihin, sabaw. Pag yung tuyong penoy, pabilog naman yung sulat niya. At ito pong kwek-kwek, ah, -kwek, uh, ito yung binalot sa arena, deep fry ng 3 to 5 minutes at nilagyan ng sweet and sour sauce. So ngayon po, masustansya ba ang itlog? Uh, sa akin palagay, oo, masustansya ang itlog. Kailangan natin. So pag tinignan natin yung benefits niya, mas marami kang makukuha benefits kesa sa hindi mo kainin. Salamat po.